Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Florencio. Taong 1972, Santa Ignacia, Tarlac. Itong mga panahong ito, kinakatakutan at pinangingilagan si Florencio sa lugar ng Santa Ignacia. Ang mga tao noon kapag dumaraan sa bahay niya, kung sino-sino ang mga binabanggit na santo, makaiwas lamang sa kanyang presensya. Sabi-sabi noon sa kanilang lugar, marami nang pinatay itong si Florencio dahil sa mga simpleng bagay. Yung isang lalaking pinatay nito, nakagalit niya lang sa isang tindahan, tapos yung isa naman, nagtapon lang ng basura sa pamamahay niya. Bagaman alam ng mga tao na siya ang pumatay, wala silang maipakitang patunay sa kadahilan ng kahit anong gawin nila, hindi nila mahanap ang bangkay ng dalawa. Magmula noon, sunod-sunod na ang nangyayaring patayan sa kanilang lugar. Gayunpaman, hindi naman nababahala ang iilan, gawa ng pinapakitaan nila ng magandang pag-uugali itong si Florencio. Sa loob ng halos ilang dekada niyang paninirahan sa Santa Ignacia, walang nakapagsabi kung meron ba siyang kasamang pamilya sa antigong bahay na tinitirhan niya. Ayon sa iilang dumaraan sa kanyang pamamahay, may mga pagkakataong nakakasilay sila roon ng 4 kataong sumusunod sa matanda habang naglalakad yon sa pasilyo. Tuwing hapon naman, nakakasilay sila ng isang mahabang bestidang nakalaylay sa sahig na dahan-dahang pumapasok sa isang silid. Dahil sa mga pangyayaring yon, inakala nilang lahat merong kasamang mga kadugo si Florencio sa pamamahay niyang yon. Kung hindi ninyo na itatanong, 2 palapag ang bahay noon ni Florencio. Yung unang palapag nito, merong pasilyo sa gilid kung saan yun naman ang dinaraanan ng matanda tuwing maglalakad siya papalibot ng bahay niya. May malawak din yung bakuran, tapos meron yung doong bakod na hindi naman gaanong kataasan. Sa itaas na palapag naman, masisipat mo roon ang nasa 4 na silid na merong nagsisilakihang bintana. Tuwing gabi, masisipat mo roon ang matanda, tahimik na nagmamasid sa paligid. Hindi naman yun nangingialam sa mga taong dumaraan, basta ba'y wala itong nararamdamang kahina-hinala. Ayon sa iilan, mabait na tao si Florencio, pero hindi ito ang taong nais mong magkaroon ng galit sa'yo. Kapag kasi nakuha mo na ang atensyon nito, 2 lang ang magiging takbuhan mo. Kung hindi purgatorio, paniguradong impyerno. Sa pagsapit ng buwan ng Hulyo noong mismong taong ito, kumalat sa Santa Ignacia ang isang karamdamang hindi mawari ng iilan kung saan nagmula. Yung mga tao noon, takot na takot nang lumabas tuwing gabi, sa kadahilan ng kapag lumabas sila, tapos nakagat sila ng insektong nagdadala ng sakit na yon, ora mismo, lalagnatin sila. Makalipas ang ilang oras, manginginig na ang buong katawan nila hanggang sa hindi maglaon, wala na silang magagawa kundi ang rumatay na lamang sa kanilang mga higaan. Kapag naman mahina ang pangangatawa ng isang tao, maaari yung mamatay sa loob ng isang gabi lang. Dahil sa pangyayaring yon, maraming albularyo na ang nagtulong-tulong para lamang masugpo ang karamdamang yon. Habang naghihikahos ang mga ito sa paghahanap ng lunas, si Tandang Florencio naman noon, payapa lang na namumuhay sa kanyang tahanan. Tuwing wala siyang pinagkakaabalahan, binibisita niya ang mumunti niyang hardin sa likod ng kanilang bahay para pagmasdan ang mga tanim niyang gulay. Bagaman alam ni Florencio ang tungkol sa mga nangyayari, pinipili niyang huwag makialam. Sa isip-isip niya kasi, tutulong lamang siya kung merong lalapit sa kanya. Pero alam naman niyang yon ay imposible sa kadahilan ng karamihan sa mga taong naninirahan doon, takot na takot sa kanya.
Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang ganoong kaganapan. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng ang pakiramdam niya nagagapi ang mga albularyo ng karamdamang yon. Dahil dito, napabuntong hininga na lamang siya habang tahimik na pinagmamasdan ang lugar nila. Akala niya magtutuloy-tuloy ang ganoong kaganapan, pero kinahapunan noong mismong araw na yon, nasipat niya ang dalawang matandang albularyo sa kanilang lugar na dahan-dahang lumalapit sa kanyang pamamahay. Pagkatok nito sa pinto, agad naman niya yung pinuntahan, sabay bukas nito. Sa pagharap nila ng mga taong yon, nanlilisik naman ang kanyang mga matang nakatitig dito habang seryosong nagtatanong ng, "Ano ang pakay ninyo?" Nang marinig naman yon ng dalawang albularyo, hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa, ukol sa kanilang nais. Pagtitig nito sa kanyang mga mata, nanlulumo naman yung sumagot sa kanya ng, "Magtatanong lang ho sana kami kung meron kayong alam na lunas para sa sakit na kumakalat dito sa atin. Manoy Florencio, alam kong mahirap itong paniwalaan pero tila yatang kailangan na namin ng tulong mo." Nang marinig naman ni Florencio ang sinabi ng matanda, agad naman siyang tumabi sa pinto, indikasyon na pinahihintulutan niyang pumasok ang dalawa sa loob ng pamamahay niya. Pagsilay naman doon ng dalawang matanda, walang pagdududa naman yung pumasok alinsunod sa nais niyang mangyari. Nang makapasok na ang dalawa sa loob ng kanilang pamamahay, ipinaramdam naman ng mga ito ang kanilang pagtitiwala kay Florencio. Sa isip-isip nila, kapag nagkaroon sila roon ng pagdududa, maaaring hindi na sila makalabas pa sa lugar na yon. Habang tinatahak nila ang daan, doon naman nila naramdaman ang presensya ng 4 na kaluluwa na nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Bawat isa sa mga ito, nagtatangan ng mabigat na presensya, indikasyon na kaya nitong umatake ng kahit na anong nilalang na merong buhay. Sa pagdating nila sa sala, mahinahon naman silang pinaupo ni Florencio. Nang marinig naman yon ng dalawa, tahimik naman sila nitong sinunod habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. "Ang ganda ho pala ng bahay ninyo, Manoy Florencio. Hindi ko inaasahan na ganito kaganda ang loob nito. Sa labas kasi, parang lumang-luma na kung titingnan." Wika ng isang albularyo sa kanya. Nang marinig naman ni Florencio ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Matanda lang ako, pero hindi ako bastos sa paligid ko. Nga pala, anong nais niyong malaman sa sakit na kumakalat ngayon dito? Pansin kong nahihirapan kayong bigyan niyo ng lunas." Dahil sa kanyang sinabi, doon na nag-umpisang ibahagi ng dalawa ang tungkol sa kasalukuyang sitwasyon sa lugar nila. Ayon sa mga ito, maraming paraan na ang kanilang sinubukan, pero nanatili pa ring malabo para sa kanila na magkaroon ng angkop na kasagutan ukol sa sakit na yon. Dagdag pa nila na naitanong na rin nila yon sa iba pa nilang mga kasama, pero wala din yung maisip na paraan ukol dito. Nang marinig naman ni Florencio ang sinabi ng mga ito, seryoso naman siya roong sumagot ng, "Maraming magagalit kung sasabihin ko ang tungkol dyan. Pero dahil sa humingi kayo ng tulong, hindi ko kayo matatalikuran. Kagagawa ng isang pamilya ng mga aswang ang sakit na yan. Nakita ko silang inilalagay ang kanilang mga salot sa mga insekto na siya namang kalimitang dumadapo sa mga pagkain. Palay, gulay, prutas at kung ano-ano pa, paniguradong nakakalaso na ito sa oras na madapuan ng insektong yon. Pero huwag kayong mag-alala, may lunas na ako laban sa salot nila." Matapos naman itong mailahad ni Florencio,
Agad naman siyang tumungo sa aparador para kunin ang isang garapon na punong-puno ng mga tuyong halaman. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng dalawa, inabisuhan niya yung ilaga ang mga dahon tapos ipainom sa pasyente nila. Kapag nagawa na nila ito, hayaan na nila ang mga taong iyon. Wala na kasing kakayahan pang bumalik sa mga ito ang sakit dahil sa dagta ng dahon na patuloy na nananalaytay sa kanilang mga sistema. Nang marinig naman ng dalawang albularyo ang sinabi niya, agad naman yung tumayo habang paulit-ulit na nagpapasalamat. Sa paglabas nito sa kanyang pamamahay, agad naman niyang isinarado ang pinto, sabay tungo sa loob ng kanyang silid para magpahinga. Makalipas pa ang ilang minutong pagkakahiga niya, bigla namang nagpakita sa kanyang tabi ang 4 na kaluluwang minsang natunugan ng mga albularyo. Pagsilay naman doon ni Florencio, napabuntong hininga na lamang siya habang inilalahad sa mga ito na hindi kasalanan ang pagtulong sa kapwa. Matapos naman yung marinig ng mga kaluluwa, dahan-dahan naman yung naglaho sa kanyang tabi. Hindi naglaon, agad namang bumalik ang katahimikan sa paligid na siya namang naging hudyat na para sa kanya upang magpahinga. Ayon kay Florencio, na ang mga kaluluwang kasangga niya binubuo ng babaeng namatay bago ikasal, isang sepulturero na nasumpa bago namatay, antingerong natalo ng isang mambabarang, at ang pinakahuli sa lahat, gabunang aswang na hindi nakatawid sa kabilang buhay. Dagdag pa ni Florencio na likas na para sa kanya na makipagkaibigan sa mga ganoong uri ng nilalang dahil magmula noong bata pa lamang siya, pinangingilagan na rin siya ng karamihan. Nakita niya ang kanyang kaligayahan sa mga kaluluwang minsan sa kanyang nagparamdam. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kagaya ng nakagawian ni Florencio, tahimik siyang nakatambay noon sa bintana ng pamamahay niya. Habang lumalalim ang gabi, unti-unti naman niyang napapansin na para bang merong nagmamasid sa kanya. Hindi naglaon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 2 matandang dumaan sa harapan ng bahay niya. Pagsilay nito sa kanya, bumungad ang namumula nitong mga mata na siyang naging sanhi upang makumpirma ni Florencio na yun nga ang lahi ng mga aswang na nagpakalat ng salot sa kanilang baryo. Bagaman nakakaramdam na siya noon ng pagkairita, pinili niya pa ring manahimik habang patuloy na pinagmamasdan ang dalawa. Maya-maya pa, napakunot na lamang ng noo si Florencio matapos niyang marinig ang isa sa mga ito ng, "Hoy, Florencio! Ina mo! Ba't ka nangingialam sa trabaho namin? Akala ko ba wala tayong pakialamanan? Umanda ka! Makakaganti rin kami sa'yo!" Sigaw ng nilalang na yon. Matapos naman itong marinig ni Florencio, ngumisi lang naman siya habang masayang sumasagot doon ng, "Sige lang! Kahit anong oras, bukas ang bahay ko para sa inyo." Nang marinig naman yon ng dalawa, nagpatuloy lang naman ang paglalakad nito hanggang sa tuluyan na yung makalayo. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga si Florencio, panay naman ang pagbalikwas niya sa kanyang higaan dahil sa bulong ng mga kaluluwang kasama niya doong naninirahan. Hindi naglaon, pagramdam niya sa paglapag ng nilalang sa kanyang bubong, doon na siya napatayo para lumabas. Sa isip-isip noon ni Florencio, yun na ang hudyat para siya ay gumalaw. Habang nakikiramdam siya noon sa buong paligid, unti-unti namang nagpakita sa kanyang tabi ang 4 na kaluluwang kanyang kasangga. Pagramdam naman dito ni Florencio, mahinahon naman niya yung inabisuhan na magbantay sa buong paligid. Dahil sa kanyang naging utos, agad namang naglaho ang mga nilalang na yan, kung kaya't minabuti naman niyang tumungo sa entradang pinto, bitbit ang isang malaking sulo. Sa paglabas niya ng bahay,
doon bumungad sa kanya ang isang pamilya ng mga aswang na merong dugo ng mangkukulam. Sa estado ng mga ito, parang nakapagpasya na yon na tuluyan na siyang kitila ng buhay. Lubos naman yung ikinagalak ni Florencio, gawa ng sa loob ng ilang taon, yun naman ang kauna-unahang pagkakataon na masasabak siya sa isang labanan. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang umangil ang isa sa mga ito, sabay buong puwersang sumugod patungo sa kanya. Subalit, bago pa man lumapat sa kanyang balat ang matatalas nitong mga kuko, napansin na lamang ng aswang ang pagtigil ng kanyang mga kamay sa ere. Hindi naglaon, unti-unti na nitong nasisipat ang paglitaw ng isang kaluluwa sa kanyang tabi. Bago pa man makagawa ng hakbang ang nilalang na yon, laking gulat na lamang nito nang bigla yung makaramdam ng pagbao ng isang matalas na bagay sa kanyang katawan. Paulit-ulit itong ginawa ng kaluluwa hanggang sa bumagsak na ang nilalang sa lupa. Pilit na pinangingibabawan ang pinsalang natamo nito buhat sa patalim na hawak-hawak ng kasangga ni Florencio. Nang akmang tatayo pa ito, agad naman yung inundaya ng taga sa dibdib na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung bawian ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, kampante namang tinapakan ni Florencio ang katawan ng nilalang habang seryosong nagwiwika sa mga kasama nito ng, "Ito ba talaga ang gusto ninyo? Huwag sana kayong makakalimot. Wala akong pinapanigang panig. Kung sino ang unang lumapit, siya ang tutulungan ko. Masama man ang aral na dinadala ko, pero kahit ganon, meron pa rin akong dugo ng isang tao." Kasabay ng kanyang pagwika, ay ang dahan-dahan naman niyang paglapit sa mga aswang na kasalukuyan na noong hindi makagalaw buhat sa pagkagulat ukol sa mga nangyari. Pagharap niya sa mga ito, agad namang nagpakita sa kanyang tabi ang 4 na kaluluwang naging kasanggana niya magmula noong kabataan niya. Pagsilay naman ng mga aswang sa mga nilalang na yon, nagsiatunga lang naman ang mga ito dahil sa galit na kanilang nararamdaman. Hindi naglaon nang magkaroon na ito ng lakas para sumugod, agad naman yung nagtulong-tulong para siya ay talunin. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nanatili pa ring kampante itong si Florencio. Minsan, hindi man lang siya nakaramdam ng kilabot sa harapan ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, nagawang mapaslang ng mga kasangga niya ang 3 sa mga nilalang. Kahit anong pamamaraan man ang gamitin ng mga ito, sadyang walang panama yun sa mga kalaban nilang espiritu. Hindi naglaon nang mapagtanto ng mga aswang na hindi nila kaya si Florencio, nagpasya na silang lumayo sa pamamahay nito. Bago yun tuluyang lumisan, nagbanta pa yun sa kanya na siya namang bukas palad niyang tinanggap. Ayon kay Florencio, bukas ang bahay niya para sa mga ito. Dagdag pa niya na tanging kamatayan lamang ang naghihintay sa mga nilalang buhat sa kanilang mga gagawin. Sa paglipas ng mga araw, naging normal naman noon ang kanyang buhay. Kahit wala nang gaanong nagpaparamdam sa kanya, iniwasan pa rin niyang lumabas, lalo na kung wala naman siyang kailangan. Sa halos humigit 1 linggong kanyang pananahimik, unti-unti na niyang napapansin ang mga masasamang binabalak ng mga aswang. Naniniwala siya na kaya hindi siya nito pinupunterya sa kadahilan ng abalang-abala ang mga ito sa pambibiktima ng mga pangkaraniwang tao. Para kay Florencio, hindi naman yun kawalan, gawa ng wala naman siyang kinakampihan. Basta para sa kanya, sino man ang humingi ng tulong para sa ikabubuti, tutulong siya. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, dahan-dahan naman siyang naalarma dahil sa kakaibang pakiramdam na bumabalot sa katawan niya. Tuwing hapon, parang lumalaki yung tiyan niya. Tapos tuwing umaga naman, humpak na humpak ito kahit kakakain pa lamang niya.
Dahil dito, unti-unting napagtatanto ni Florencio, kinukulam siya ng kanyang mga kalaban. Matapos naman niya yung malaman, pinili niya munang kumapit yon ng husto sa kanyang katawan upang masigurong hindi makakatakas ang sinumang nilalang na may gawa nito. 3 araw pa noon ang lumipas, nararamdaman niya ang paglabas ng mga kakaibang butlig sa kanyang katawan. Para mapigilan ang pagdami nito, panay naman ang paglagay niya roon ng lunas, habang pilit na inaalam ang uri ng kulam na kumapit sa kanyang katawan. Hindi naglaon nang mapansin niyang nakakapit na yon ng husto, doon na siya nagpasya na kontrahin ito. Lingid sa kaalaman ng mga nilalang na yon, ang kanilang ginagawa ay naaayon sa nais mangyari ni Florencio. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes, inutusan niya ang kaluluwa ng antingero na hanapin ang pamamahay ng mangkukulam na gumagambala sa kanyang katawan. Ipinag-utos niya rin dito na takutin niyo ng husto para mawala ang atensyon nito sa kanya. Inilahad niya rin sa kaluluwa na hanggat hindi pa tapos ang kanyang ginagawa, huwag niya yung lulubayan. Matapos namang marinig ng nilalang ang kanyang utos, dali-dali naman yung lumabas sa kanyang pamamahay. Paglaho nito, agad namang binuklat ni Florencio ang libreta niyang naglalaman ng lahat ng pangontra sa aral ng kaliwa. Ayon sa kanya, detalyado ang bawat proseso ng anumang ritual sa libretang yon, kaya kahit hindi gaanong dalubhasa ang nagtatangan nito, magiging madali na lang para sa kanya ang makisali sa anumang uri ng espiritual na kumbate. Dagdag pa ni Florencio na pinagpasapasahan na ang karunungang yon ng kanilang mga ninuno, kaya na may nasisiguro niya merong mga usal doon na nakatago na nagtataglay ng malalim na karunungan. Makalipas pa ang ilang minuto niyang paghahanap, nabuklat na nga niya ang pahina ng libreta kung saan nagtuturo kung papaano pabalikin ang anumang kulam na ibinato sa kanya. Habang pinag-aaralan niya ito, napangiti lang naman siya matapos niyang maunawaan na ibinabalik ng ritual na yon ang anumang pangungulam sa nagpakawala nito. Ang nagustuhan doon ni Florencio ay noong mabasa niya na malasabarang ang epekto nito sa sinumang hangad niyang pabalikan ang aral nitong unang pinakawalan. Matapos naman yung maunawaan ni Florencio, doon na niya inihanda ang mga kinakailangang sangkap. Ayon sa kanya, karamihan sa sangkap ng ritual na yon ay purong mga buhay na hayop. May mga usal din siyang ginamit sa pag-uutos ng mga demonyo, ngunit hindi naman niya yun gaanong pinansin dahil alam niyang wala naman doong nakasaad na mga kataga na merong kaugnayan sa pagbibenta ng kaluluwa. Sa loob ng halos 3 gabi, pinagpuyatan yung buuin ni Florencio. Sa kanyang paglikha ng ritual, marami siyang iniukit na simbolo na magsasakatuparan sa kanyang plano. Ayon sa kanya, binubuo yon ng mga pentagramo at iba pang mga simbolo na merong kaugnayan sa pambabarang at demonyo. Dagdag pa ni Florencio na napakahirap gawin ng ritual na yon dahil sa napakarami nitong ritual na kinakailangang kabisahin. Hindi naman niya yun maaaring iurong sa kadahilanang kapag ginawa niya ito, kakalabanin siya ng lahat ng impaktong nakatunog sa kanyang ginagawang ritual. Mabuti na lang kahit napakahirap ng proseso sa paggawa nito na kaya yung maisakatuparan ni Florencio. Nang maihanda niya ang ritual, agad naman niya yung pinakawalan, hindi lang sa nangulam, bagkus sa mga kadugo na rin ito na merong kinalaman ukol sa bagay na yon. Alam niyo nangyari, pinuno, 2 araw lang, nabalitaan niyang patay na ang lahat ng pamilya ng mga aswang na minsang nagpakalat ng salot sa kabuuan ng baryo nila sa Santa Ignacia. Nang marinig naman ni Florencio ang balitang yon, wala naman siyang ibang ginawa kundi ipagpatuloy ang kanyang pangkaraniwang buhay. Sa paglipas pa ng mga araw, nakabalik na rin ang kaluluwang kanyang inutusan.
pagpasok nito sa loob ng kanyang tahanan, nasipat niyang meron yung daladalang kaluluwa na may nakapulupot na baging sa leeg nito. Dahil sa kanyang nakita, tuon niya na pagtanto na maaaring kaluluwa yon ng aswang na kanyang natalo. Gayunpaman, hindi na niya muna yon pinagtuunan ng atensyon buhat sa dami ng mga gawaing kinakailangan niyang unahin. Magmula noon, tuluyan ang nalagay sa tahimik itong si Florencio. Kahit ganun pa rin naman ang ganap sa buhay niya, masaya naman siya kahit papaano dahil sa wala nang nilalang na nanggugulo. Pero alam niyo ba, kahit ilang dekada pa man noon ang lumipas, hinding-hindi pa rin makakalimutan ng mga albularyo ang tungkol kay Florencio, ang tagapagligtas ng Tarlac. Okay, opinyon ko sa kwento. Siguro mas tamang title, Tagapagligtas ng Santa Ignacia, no? Pero sinabi Tarlac, tas 1972. Siguro noong mga taon na dumaan pa, nagpalipat-lipat siguro ng bahay itong si Florencio, tapos kada malilipatan niyang lugar, tinutulungan niya yung mga tao na nandoon. Sabihin na nating nasa masamang panig to si Florencio. Kasi nga, meron siyang kasangga na kaluluwa ng gabunan na hindi nakatawid eh. 'Di ba? Sobrang nakakatakot 'yon. Siguro sa sobrang lakas na tinatangan nito ni Florencio, yung mga taong bayan pinagdududahan nga siyang killer, 'di ba, nung mga una. Pero pagtagal, nung nalaman na tumutulong din naman pala sa kapwa-tao tong si Florencio, nilalapitan na siya. Siguro itong nangyari na to sa Santa Ignacia, naulit pa to sa ibang lugar ng Tarlac. Kaya sinabing tagapagligtas ng Tarlac. 'Di ba? Pwedeng ganun eh. Yun lang yung nakikita ko sa kwento na to. Pero nakakatakot yung mga kaibigan ni Florencio. Kasi mga kaluluwa yan eh. Kahit anong iutos niya dyan, susundin yan. 'Di ba? Isipin ninyo 2 araw lang yung tinagal ng pamilya ng mga aswang, nilipol ni Florencio. Though meron siyang ginawang ritual na hindi naman natin alam kung ano yon, pero ang sabi, hindi naman niya kailangan sumamba sa demonyo o isang layong kaluluwa niya sa demonyo para ma-activate yung kung ano man yung meron sa ritual na yon. Pero napagana ni Florencio. Isipin niyo na lang kung gaano kalakas to, di ba? Yung mga albularyo nga sa kanan, humingi sa kanya ng tulong eh. So yung title ng kwento na to, hindi malabo o hindi imposible na ginawa ni Florencio, kaya siya nabansagan na tagapagligtas ng Tarlac. Yun naman sa akin lang. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.